Kaya mo, kaya ko. Magtutunan ng math. Kaya mo, kaya ko. Mag-usap, magsikap. Isip plus tiyaga equals MathDali. Magandang araw po mga kaibigan. Pansamantala po naming iiwan ang balita tungkol sa eleksyon upang ituloy ang aming serye na tinatawag naming Interview with a Number. At ang ating featured number sa araw na ito ay walang iba kundi ang number 1. Magandang araw sa inyo, Ginoong number 1. Please. Number 1 na lang ang itawag niyo sa akin. Okay, number 1. Kanina pa natin na pag-uusapan ang tungkol sa prime number at composite number. Saan ka ba kasali? Isa ka ba sa prime number o isa ka ba sa composite number? Napakagandang tanong yan. At maraming salamat sa pagkakataong ito upang lilawin na ang issue na yan. Once and for all. Ako po, ang number 1 ay hindi prime at hindi rin composite number. Really? Bakit ganun? Dahil ako ay factor ng lahat ng numbers. Prime man o composite. At isa lang ang factor ko, 1. Oo nga no, bakit hindi ko agad naisip yun? Ako at ang aking kapatid na si number 2 ay tinatawag ding special numbers. Ito ay dahil ako nga ay hindi prime at hindi rin composite. At ako naman ang tanging prime number na even number. Oo nga no, number 2 nga lang ang prime number na even number. Amazing! Hayan po mga kaibigan, narinig na po natin mismo mula kay number 1 at kay number 2. Ang number 1 ay hindi prime number o composite number. Ang number 2 naman ang nag-iisang prime number na even number. And you heard it here first!